So yun mga kabiyaya, mga kwelay, sumabiyayang araw sa ating lahat. At ayan, kasama ko si Erong Motovlog. Soon magbablog na rin yan. So pabalikan naming dalawa yung ano, yung tao doon na, anong tawag doon sa ganun? GB Box. Hindi, yung yung tulugan niya. Yung nasa pinunta natin, binigyan natin ng Jollibee. Ha? Nasa manhole. Manhole, yan. Sakto no, manhole. Andun siya, so punta namin dun. Baka ano, nakakaawa naman, tas yung matanda, yung nangangalakal, baka matsyempuhan natin dun. So puntaan natin. Tara, let's go. So yun, nandito na kami. Siguro tanim niya to. Oo. No? Baka nandito lang yun. Punta namin dito yung lalaki na nakatira sa ano, manhole. Sakto yung pangalan niya, manhole. So sana nandito. Naku, parang walang tao tol. Saan kaya? Parang walang tao. Ano? Yeah? Baka wala nga tao. Dito siya nakatira eh, oh. Hihigaan niya, lutuan niya. Ang tanong, asan kaya siya? Nasaan kaya si kuya, no? Nasa dito. Ha? Si kuya nandyan lang sa kabila. Oh. Kuya! Where are you? Kasama ko si pinsang ko. Bali mag-charity vlog din yan pag nagkaroon na siya ng cellphone. Wala dito si kuya. Ano pa na? Yeah. Tapos pasok ka nga Rong. Anong ano? Maluwag. Ha? Pagpurasa ka sa loob, maluwag. Maluwag? Tignan ko nga dito sa unahan si May kuya. tatlong taas eh. Nasaan kaya yun, no? Kaya nandiyan sa kabila lang. Dumiskarte yan si kuya. Ha? Dumiskarte ng pagkain. Oo, baka dumiskarte ng Kasi pagkain hindi yun. naman pwede lang siya palagi. Wala siyang kakain. Pwede siya dumiskarte. May mga kalakal din siya, yun, oh. Ito yung bahay niya, guys, oh. Ano naman siya eh, hindi siya mahina, may kulambu pa, oh. Hindi ho siya mahina, no? Malakas pa siya, pero kahit naman malakas yung tao kung walang-wala eh, anong magagawa nun, di ba? Kasi ang tao, hindi naman pare-parehas ng ano yan eh. Ng pamumuhay eh. Kahit sabi mong malakas yan, kung hanggang doon lang yung kaya. Oo, tsaka mahirap magsimula kapag walang panimula. Kasi naranasan ko yan eh. Yung tipong gustong-gusto kong maghanap buhay, wala naman akong panghanap buhay. Paano mo masisimulan? Ultimong pumasok nga ako noon sa construction, wala akong pamasahe, di ba? Nangungutang pa ako sa noon. Oo, tayo dati. Nag-uutangan pa kami. Tol, may 30 ka dyan, pamasahe. Yan, na yun yung ano dyan. So ngayon, ang problema natin, asan siya? No? Sana nandito lang siya. So antay-antayin natin, baka bigla naman dumating, baka nandyan lang sa kabila. Baka nangalakal. Baka nangalakal. So tingnan natin. Kasi pag papasya lang kasi yung kabila na yan eh. Kaya baka malamang nandyan siya. No? Antayin natin guys, antayin natin. So, sana makita natin si kuya, sa kawawa naman. Tsaka yung matandang nangangalakal. Yung matandang nangangalakal, hindi ko natanong yung pangalan niya. Ay, yung kahapon, yung kasama yung apo niya. Oo, no, kawawa din yun, no? Yung bata, hindi mo na ano, parang... Hindi rin. Parang pag naglakad, gumagin siya. Puntahan kaya natin dun yung sinanay, balikan natin to rito. Pwede. So guys, balikan na lang namin to si kuya, no? So yun guys, may nakita kami dito naguling. So tignan natin baka kahit pa paano makapagbigay tayo ng tulong dito sa nag-uuling si kuya na nag-uuling. Ngayon may kita yung inulingan niya. Ayun si kuya. Sino kaya ito? Ay hindi. Akala ko siya. Boss! Dami na, boss! Madami na! Marami na!
Saan babaan dito? Oh. Naku, nakakatakot mo ba? Ah! Hmm. Akala namin ikaw yung nakatira doon. Doon o yung nakatira doon sa manual. Kilala nyo ba yon? Ah, dito rin? Oo, doon yung nakatira sa manual. Kilala nyo yun? Nahanap kasi namin eh. Dito lang yung dito. Ah, ano yun? Wala talagang bahay yun? Ah, ikaw po, saan ka nakatira? Diyan ka lang? Saan? Saan? Dito? Eh, diyan ka lang nakatira? Ah, saan mga pamilya mo? Wala, sa bakasyon. Dito, wala kayong bahay dito? Oh, dito lang pala tol nakatira eh. Sila? Si kuya. Oh? Kuha ka ng bigas doon, bigyan na lang din natin to. Totoo. Mga vlogger kasi kami. Eh, nung nakaraan, namigay kami ng Jollibee dito. Tawag dito, nakita namin siya, binigay sa'yo ko, tandaan ko, balikan ko. Pindutin mo na lang ito. Tapos nakita kita, kanina pa kita nakita eh. Oo, eh, sabi namin, baka mamaya ay busy kayo. Di naman namin agad pinuntahan. Umuusok pa yan, wala namang bagay yan, boss. Inihaw na lang yan. Ah, dito ka? Dito ka sa ano? Yun, sa may kabilang manual din. Lumabas ako doon. Marami naman eh. Ah, Dito na. magkano benta mo isang sako niyan? Oh, Magkano benta mo? tindahan. 300. Ma, Dito nila kukunin. tagal ka na rito, tol? Pati asawa mo, anak mo, ganun. Dito lang din kayo natutulog. Hindi. Yung bahay kasi nasa ako, pinupahan. Ha? Pinupahan. Pinaupahan mo? Ah, bali yung tinutuluyan nyo dati, pinaupahan. Kaya dito na lang. Eh, paano yan? Pag nandyan yung pamilya mo, saan kayo matutulog nun? Oh, Paano yan? Pag nandyan yung pamilya nyo, saan kayo matutulog? wala, hindi pa sila nakabalik dito. Oo nga, paano pag bumalik? Saan sila matutulog yan? Alam naman nila yun pag bumalik. Ah, Kasi alam naman nila na wala akong ano eh. wala kang bahay. Mga vlogger kami, boss, charity. So dito namimigay, marami na rin ako. Kailangan mo si Joel? Oo. Binigyan ko dati ng pangupa yan eh. Sabi niya, hindi niya daw kakayanin na eh. Kaya ang ginawa, ewan ko, pinanghanap buhay yata na lang yung pera. Ah, pinangpuhunan. Ang dami patang naman yan, no? Yung baga. Ay, hindi. Akala ko baga. Matagal ka na rito, boss. Dito ka lang nakatira. Galing ko nga itong helmet ko. Ako mga kabiyaya, oh, dyan lang daw siya natutulog. Oh. Ang lamok dito. Ha? Kasi, dito na ako natulog, dami na kasi. Sobrang daming lamok dyan. Buti na lang talaga kung may uling ka. Oh, yun Araw-araw. Kausap. Makakailang sako kaya yan. Depende. Saan mo kinuha yung mga kahoy yan, boss? Dito, mga sa ano, ilog. Ah, abat nililinis na rin naman yan eh, no? Anong palang pangalan mo, kuya? Roy po. Noy? Roy. Roy ano? Robinho po. Robini? Robinho. Robinho? Apelido yun. Ilan taon na, tol? 33. 33. Edad mo lang sila, Kuya Darwin. So yan, naka-video ka pala, tol, ha? So, wala naman yan. Nag-ano talaga kami. Ha? Baka mahuli tayo dyan. Mahuli? Oo. Nang?
Bakit? May ano ka ba? Wala naman. Oh, wala naman pala eh. Akala ko pa naman anong huli. Buti kung ano lang, ang ano lang talaga dito sa gilid ng C6 pag masipag ka, okay naman eh, no? Ang pagkakaalam ko, ang kwento kasi niyan sa akin ni Kuya Joey, binibili niya yung kahoy. Binibili niya, Yung dito, yung pilay? Hindi. Si Joey, hindi mo kilala yun. Matangkad na payat. Hindi ko alam saan pag binibili mo. Kumain ka na ba? Tanghalian? O, ito yung kaldero mo, pang ano, pang sahing. Yan? Hindi. Dito ka lang nakatira, kuya? Oo. Saan? Ayun yung saingan? Paano wala ka pagsaing dyan? Oo nga, oh. Dali mo nga, tol. May tubig pa yan. Paano wala ka pagsaing dito? Ayan, may tubig pa. Putik. Para-paraan eh, no? Grabe. May ito tol, oh, bigas oh. Oh, para may pang bigas ka, tapos ano ka? Dito nga lang daw. Eh paano pag umulan? Kukumot mo lang. Grabe. Salamat. Wala po kayong kapag-anak. Isa bakasyon. Bakasyon nga daw eh. Eh sabi ko, paano yan kapag ano? Pag umuwi? Eh siguro, sabi niya, hindi naman siguro uwi yun. Alam nang walang matitirhan dito. Oo. Eh danas. Hindi, tsaka danas ko din to eh. Yung ano, yung pag-uuling, danas ko rin yan. Tagal kong nag-uling sa Capiz. Saan ka nag-uling? Sa Capiz, probinsya. Sa mga probinsya mo? Bicol? Iloilo, Ilonggo ka. Ito, Ilonggo. Ako rin. Pares tayo. Saan sa Iloilo? Diin ka sa Iloilo. Sa Balasan lang ako eh. Ayun, sila ka. Naisda pa ako eh. Sigma kami. Sigma. Sigma. Ugon pa ako eh. Ang layo. Isla, alam mo yun? Oo, malayo yun. Hindi ka pa kumakain, bumili ka muna kaya doon, magmerienda tayo dito. Pero kuya, kung may tutulong sa yung tao na gusto mong umuwi doon, umuwi ka. Gusto ba umuwi ng probinsya? Hindi. Bakit Kaya depende? kung balikan, hindi. Ba't balikan? Paanong balikan? Uuwi na doon lang mag-i-stay. Oo. Ah, wala. Bakit ano doon? Manong meron? Mahirap ba doon sa inyo? Hirap eh. Hirap eh. Ah, mahirap i-explain. Sige, hayaan mo na yun. Pero yun oh. Grabe. Kanina pa yan dito, nadaan. Diba ilang beses natin nadaanan? Eh, sabi ko, kahit na malakas yan, kahit na bata pa siya, kung, di ba, hindi na, ako, hindi kasi ako namimili. Yung iba kasi namimili ng tinutulungan. Kala namin kasi kuya, taga rito ka talaga. Oo, kala namin tikidyan ka, oh. Oh, mamaya na, merienda muna tayo. Hirap ng buhay ng ganito. Ano, soft drinks, tsaka ano, tinapay. Tig-isa-isa tayo, boss. Oh, Kuya Roy. Soft drink. Malaki. Oo, malaki. Yan, oh. Tinapay oh. Kahit biskwit, mga, ano, yung guys, oh. Mga uling ni Kuya. Grabe. Dati, nagbubungkal din ako niyan. Ikaw, Rong, nakapag-uling ba kayo ni Tito Nonoy dati? Oo. No, di ba? Kaya nga ganito na kulay ko eh. Kaya ayoko na ulit maguling eh. Bakit? Wala na, uling na rin ako eh. Ay, akala ko dyan siya nakatira. Wala ko rin kanina. Oo. Pero yun pala. tutuusin talaga ton. Ang hirap talaga ng ganito sitwasyon niya. Siguro araw-araw ganyan. Pag umulan, doon pa ka lang, pag nasa bahay nga tayo, malamok na eh. Ito yung ano niya, oh. Ito yung kaldero niya, oh. Malamok na dito, mas malamok na dito, di ba? Oo. Sa atin. Kaldero niya. Yan, dito daw siya natutulog. O, yun, oh. O, yun, sila ate, oh. Sila kuya. Ah, yan nga, nga yung trapal, oh. Sobrang lamok kaya dito sa gabi. Kala mo lang ano. Oo nga, eh. Sa Sayin bahay pa natin. nga lang natin, malamok na eh.
Yan. So alam nyo guys, kapag ano lang namin na napaka-swerte pa rin namin, no? Kasi syempre, di ba? Kahit pa paano tayo nakakaraos sila, tingnan nyo. Tsaka, natusin minsan, sa vlog kasi, pagdating sa charity, yung mga bata-bata pa hindi pinapansin kasi kaya pa nga daw maghanap buhay. So, di ba charity vlogger tayo? Eh di, kung may tutulong naman tayo, di tumulong na lang kahit bata-bata pa yan. Katulad nga ni Kuya, o ngayon, di pa pala kumakain, di ba? Ang saklap nun na hindi ka pa kumakain, tapos ganito patrabaho mo. Pasok sa baga mo yan. Kasi yung usok yan. No, kaya yun, kahit pa paano, binigyan natin siya ng bigas. So, medyo siguro nahihiya pa si Kuya. Kaya malimit pa yung ano niya, malimit pa yung tawag dito. Malimit pa yung pagsasalita niya, no? So, baka ano iniisip niya. So, yun. Mga kabiyaya, puntayin natin at bumili lang siya. Bumili lang siya ng... So yun, nagmerienda muna kami dito. Yan. So, inaantay namin yung nandun, yung nakatira dun sa kung napanood nyo yung video na namigay tayo ng Jollibee. Kakilala pala yun ni Kuya Roy. So, sabi niya maya maya baka nandun na daw. Nasunugan pala sila Kuya Roy, kaya pala nandito siya. So sa gabi daw yung pinagdudugtong mo yan. Yung dalawa, yan oh. Yung dalawang lamesa, ito. Opo. Tapos pag napagdugtong mo, lalagyan. Hindi na ako nagtutulog. At tumabong. Sobrang lamok dito. Ang hirap. Bali, ilang taon ka na dito, Kuya? Sa dito. Isang taon nga na rito? Dapat talaga, no? Kaya swerte pa rin tayo, may bahay tayo eh, kahit pa paano eh. Kasi ako danas ko rin yan. Minsan nga minsan isang tawag dito isang linggo o isang buwan sa bukid. Nasa bundok lang ako kasi nag-uuling nga ako. Bali lima po pala yung anak ni Kuya Roy. Nasa probinsya. Sa Iloilo? Umuwi? Hindi, sa ibang lugar. So yan yung hanap buhay niya. May mga tanim ka rin dyan, gulay. Wala. Ito lang, huling lang. Paano pag naubos na yung kahoy? Ito? Oo. Yung mga bilid-bilid, mga basura. Sa mga inaano niya rin. Yung pala. Pero buti hindi kayo pinagbabawalan nung dito. Ay bagay, gagawin pala to, di ba? Oo nga pala. Oo nga pala mga kabiyaya, gagawin nga pala tungkol na to. Anong tawag dun, tol? Ano ba yung gagawin dito? Yung parang ganyan, no? Daanan. Parang daanan ng tao. Kaya okay lang na kahit tanggalin nila yun. Parang bawas pa nga sa trabaho nila yun. Kung nagkataon eh. So yan, no? Bike lane, gano'n. Ano? Bike lane. Bike lane yun. Tawag pala dun, bike lane. Kaya kahit pa paano, nabigyan natin si Kuya ng bigas. Pang niya. Doon niya sa... Hindi naman sa no? Pero talaga ako doon sa lutuan mo eh. Namangha ako na hindi malaman eh. Kahit ako nakakapagsaing ako sa kawayan. Pero dun sa initan ng tubig, hindi ko pa naranasan magsaing dun eh. Ang galing eh, no? Okay naman, hindi siya nalalata. Hindi naman. Ay, nako. Kaya mo Kuya, sipag lang talaga, no? Tsaka hindi naman habang buhay, ganyan lang eh. Kung ako nga, dating construction lang ako, nagsipag lang talaga. Sunod, bumalik kami, Kuya. Dalang ka namin sa ingat. Oo. Saan mo ba yan, kaldero? Ngayon, dalan pala natin to. Pwede mo na lang yung painitan ng tubig mo. Oo. Dalan ka na namin dito na lang sa ingan mo. Hindi, tol, mamili tayo. Mga 5 kaldero.
ipamigay natin dito sa mga nandito para may saingan. Pang isang tao, meron Oo. din maliit lang na Oo. saingan. Para may saingan sila dito. So yun mga kabiyaya, puntahan ko na po yung ano doon, yung lalaki doon sa may manhole. At maabutan din natin ng bigas. Yan Kuya Roy, thank you ha. So, ingat ka dito palagi. Babalik. Pag may mga pag namimigay kami ng ano, pagkain, pag nakita ka namin dito. Oo. Palagi ka naman ata dito, di ba? Oo. Sige. So guys, habang inaantay ko yung lalaki sa manhole, may nakita ko dito si nanay. Yung may bitbit siya. Ang bitbit nito. Sa malunggay. Malunggay yung bitbit ni nanay ah. Kaya malunggay bitbit nito. Yan siya oh. So yun din sila merong sa baba. Tsaka si Kuya Rolly ba yan? Tama ba? Nakalimutan ko na agad yung name eh. Si nanay oh. Ito na mga dadalhin yan. Ang dami talaga mahirap dito sa C6 guys. Promise. So yan oh. Nay! Anay! Ano yung dala mo, Nay? Ano yung dala mo? Binibenta nyo? Ano po yan? Ano yan? Ito oh. Ha? Saging. Akala ko binibenta nyo. Akala ko binibenta mo na eh. Sarap niya no, malunggay. Pang sardinas no. Andiyan na po ba yung nakatira sa manhole? Yung lalaki? Andiyan no, sa nakatira sa ganyan no. Yung nakatira dun sa manhole, yun no, manhole ganyan no. Yung, ha? Andiyan na? Andiyan na ba? Kanina ko pa hinahanap yun eh. Bibigyan ko sana ng bigas. Kawawa naman. Bibigyan mo sana ng bigas. Kain na lang po ibigay nyo. Huwag kayo magbibigay ng pera. Bakit? Ano po ba yan? Pulubi po ba? Hindi po. Basta, yun lang po ang sasabihin sa'yo. Pagkain na lang po. Pagkain lang. Yung bigas, pwede yun. Opo. Wag lang pera. Huwag lang pera. Pagkain na lang po. Kulang na lang at saka bigas ang ibigay. Bakit may bisyo, Nay? May bisyo? Yun lang. Kasi maawa ka man. Nagsabihan namin yan eh. Kasi kami ang nagwawalis dyan. Kami po ang street sweeper. Dito. Oo, Kaya pala kilala niyo siya. Opo. Kami po ang naglilinis dyan kasi kalibasa po senior. Yung sapat namin po namin tapos umurong na kami ng po dito, linisan din namin itong mga ano na to kasi magtatanim ko ng tagulan habang ikaw kailangan ito. Ganun pala, ano? So, nakakaawa man, kaso may bisyo naman pala. Kami sa nakikialam. Opo. Pagkain na ito. Magbigay man po kayo ng pera po, bilang po po kayo magbigay ng malaki. Kayo na, saan ba kayo nakatira? Dyan po. Saan? Doon. Yung mga parang tambak, ganun, yan o. Hindi po, hindi po kami sa unahan. May bahay po kami dyan. Ilan taon na kayo, Nay? 63. Wah, lakas niyo pa. Dati ho, ang laki ng katawan ko ay tanda na po pala eh. Saka mga bibig na ano. Nagkasakit ka po ba? Ano po? Mataas na sugar po. High blood. Blood sugar lang po. So ito, pang sa inyo lang yan, ulam. Ito, ano to, saging. Lagi po ba? Ha? Hindi ba kayo? Hindi po. Meron po yan doon, marami din sa tapat namin paling. Kami yung mga vlogger dito na laging umiikot. Si kuya kasi, nung namigay ako ng Jollibee, namigay kasi ako dito ng Jollibee, nabigyan ko siya, sabi ko, balikan ko sana, nakakaawa naman, ba't doon natutulog? Kung gano'n naman pala, may bisyo, wag na lang. Ha? Saan? Hindi siya yan. Opo, hindi po yun. Baka iba po yung sinasabi nyo na. Basta doon siya natutulog sa ganyan, no? Yung butas.
Yan ba? Yung sinasabi nyo? Ay, hindi po yan yun. Yan yun, yan yun. Oo, naghahanap ng basura. Hindi yan yun. Mahaba ang buhok. Ah, wala siya. Hindi, may silang po buhok nun. Ay, matanda na. Medyo. Ay, yan po ba yung tinutukoy nyo? Na may ano? Ah, hindi po yan yun. Iba yun. Sige, sige po. Try ko puntahan doon. Iba yata yun. Oo, baka nandun na. Eh kaso na, hindi naman, diba sabi mo doon ka po? Doon ka? Anong trabaho na asawa nyo? Ah, hindi na mga anak nyo po. Ay, yung anak ko po'y sawa na pag-trabaho naman. Ayun yung nagsusuporta sa inyo. O, ano naman po yung aking anak ngayon? Nag-bike mo na. Hayaan nyo po, pag namigay ako ng bigas dito, hanapin kita doon ha. Opo. Oo, sige. Asan nga mo yung ano, yung design dyan. Wow! Ah, sige, sige po. Oh, ingat po kayo. Puntahan ko muna sa doon. Oh, sige. Ate Michelle. Tao po! Opo. Hi! Si mama mo? Ah, saan pumunta? Nagigib ng tubig, saan? Dala yung container. Ay, nasa lang. Sino kasama? Papa mo? Opo. Yung ginagawa dyan ni Nini, oh. Baka madapa. Ah, ito pala sila Ate Michelle. Bali, ito yung tinutulungan namin din dito. Ako yung dating vlogger pupunta dito. Tanda mo pa ako? Wala na yun. Wala na, oh, busy siya, busy. Ano ata totol? 8 yung anak niya. Diyan lang sila natutulog, oh. Yun, oh, yun yung tulugan nila. Ah, dito, sa loob. Ha? Wala. Kusina. Oh, kusina. Oo. Oh. Kusina lang nila yan dito. Tapos dyan sila lahat. 8 sila dyan. 10. Ewan ko kung nasa na ibang anak ni Ate Michelle. Ito yung iba, oh. Kapatid mo rin to, di ba? Kasi yun yung bunso. Yung may ano. Yung may ano siya. Ha? Bunso, no? Oh. Hindi, panganay yun eh. Ikaw, ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Ha? Hindi mo alam? Ikaw, ilang taong ka na? 7. Diyan pa rin kayo nakatira, Toy. Buti mama. So, yan na sila, ano, yan pala sila, yun. Sila kuya. Ito si ate. Nagigib sila ng tubig. Yan na sila nakatira. Diyan lang talaga sila yung nakatira. Ate Michelle, kamusta? Ang tagal na namin din nakabalik. Dito pa rin kayo? Dito pa rin kayo nakatira? Oh, kala ko sa iba na kayo nakatira eh. Saan yung anak mong, yung ano, baka malaglag oh. Nandun siya oh. Nakalabas. Yung ano doon, bata. Ha? Ito yung si Mister. Ah, si Kuya. Bultuan pala kayo magigib ah. Bultuan kayo magigib. Mayroon pa nga naiwan dyan. Ito pa rin yung bahay nyo? Ang tagal ko hindi nakabalik kasi busy rin. Kung saan saan kami napupunta. Eh bebe, kamusta ka na? Nakakalakad na siya. Diba nung pagpunta ko dito, hindi yan? Ha? Oo nga. Nung pumunta ako, hindi ito naglalakad eh. Makahiga lang siya dun eh. Siya masyadong ano kasi nga, tuwing madaling araw, hinihilot ko yung paa niya. Tapos, pinapalakot ko siya dito alas 5, alas 6. Dito, tapos bitawan ko siya dito. So, may babang dito yan. Tapos, hanggang doon yan, makating yan doon. Tapos, sumunod yan. Ayun yung bunso ito. Ito yung sumunod yan dito. Asan yung panganay nyo? Ano, nagtrabaho. Anong trabaho na? Ilang taon pa lang yun ah. 20 na. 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 20 na.
Nag 16? Tama ba? Hindi. 17. 17 na, no? Mag-18 na siya tong July na to. Wala nga ako pang sa kanya eh. Wala nga Sa ako pag-aaral. pang birthday sa'yo kasi ako nga doon lumipas ang birthday ko nung 16. Wala rin naman ako handa. Luto lang ako na Lucky Me tsaka tuyo. Utang pa kami kasi tindahan. Ang tagal namin na hindi nakabalik dito kasi doon kami muna sa tulay. Sabi natin, puntang ko nga si Ate Michelle dito. Wala, nagkakanda utang-utang na nga kami minsan kasi So ito, kahit pa paano, may dala ako dito na bigas. Sabi ko, daanan sana kita. paano wala kasi ako dito lagi. Nandun ako nangangalakal doon sa nandun. Nakagulat ako ng sabi ko wala pa naman doon. Ngayon. Kasi nga nakita kasi ako ng kapitbahay ko dati doon sa Porto. Na? Nakita kita, interview kami, sabi niya, sabi ko, oo, ayun ko na sinabi sa kanya, hindi ko matandaan. Lagay mo dun. Kaya mo to? Kaya mo yan? Hindi ko matandaan, sabi ko, wala akong hindi ko na maaanuan, sabi ko, Hindi nyo pa rin yan na-repair? paano marere-pere, tignan mo kagabi nga umulan, hindi na kami nakatulog, itong mga bata, nilagyan ko na lang ng tolda, ginanon ko sa kanila, Ilan ulit kayo dyan? 10, di ba? siyam, Siyam. Hindi nabawasan na isa, yung panganay mo. yung babae ko, yung sumunod sa panganay ko, tapos sunod yan, sunod ito, sunod yun, sunod yan, tapos ito. Huwag may tulak to ya. Ay, Tawag dito. Si kuya, anong trabaho pala niyan? nag-apply ng Truck driver. sa dito, ewan ko. Hindi ko pa alam kasi puro tatawagan. Wala pa rin. Hindi ko alam. Paano tatawagan na? Sabi ko, aasa ka na lang sa tawag. Hanap ka na lang ulit ang panibago. Sabi ko sa kanya gano'n. May tindahan ba doon? Tindahan ba yun? Doon ako nangungutang sa tindahan na yan. Puntahan ko kayo dito bukas ha. Ano kasi ako may ako kasi meron Pupuntahan ka bukas. pupunta ako ng barangay ko. Ay, hindi pala bukas. Pupunta kami sa St. Luke's nung lola ko eh. Ano na lang, ganito. Kung hindi bukas sa susunod na araw, puntahan kita dito. May bibigay ako ha. Tawagan mo na lang ako. Ha? Tawagan mo na lang ako. Asan? Wala akong pulpit. Wala ka naman. Sirado cellphone mo, sabi ni tatay eh. Punta na lang kita dito. Basta mga ganitong oras, andito ka ba? Mga hapon. Mga hapon. Mga Merkulis, Webes, ganun. So, sige, puntahan kita dito. Basta susulpot na lang ako dito. Puntahan kita. So, spear. Mawa na may mga bata oh. Ito dati, nung pagpunta ko dito, hindi siya nakakalakad. Ano nga ulit yung sakit niya, te? Yun nga, medyo malaki nga yung Malaki yung ulo niya. tapos medyo maliit. Mabuti nga kahit pa dati, gano'n yan, yung mga tuhod niya. Di yan. Oo, hindi yan nakakalakad eh. Ano yan, talagang, sabi nga dalhin sa center, hindi ko madala-dala dahil lagi naman kasi kami minsan may tatawag sa kanya, mag-aakot ng panamak, magkano na ibabayad sa amin. Ito yung anak buhay nila guys. So. Sira na nga yan, ano na yan, yung motor na nga yan, ano ko nga. Sige te, gano'n na lang ha. Papon na rin, balikan kita na lang dito. Bukas kasi alis ako. Kinabukasan yun, pwede ako dun. Puntahan kita dito. Pag nakita kita ng umaga, pag hindi kita nakita na umaga, pagdating ng hapon, balikan na lang kita. Ha? Gano'n na lang ha. Sige. Tara tol. At hapon na rin eh. Oo. Thank you te ha. Meron ako dito. Magkano lang kasi ito eh. Tingnan ko nga. Ito. Ito pala oh, 300. Ayun, Oh. nakabayad ako ng utang. Ang bili mo ng ulam. Bayad ko sa utang ko to Oh, ngayon. yan oh, wala na oh. Bayad ko sa utang. Yun, 20. Pang ano. May 20 pa kami nerong. Yan. Sige, salamat. Sige, tara rong. At ano na rin tayo. Salamat. Oo. Ganun na lang. Sana araw daw. Bye-bye, bebe. Isang araw, punta na lang ako dito. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Sige tayo, sige. Oo. So
So yun no, may barya pa pala ako sa bag. Wala kasi tayong pera pa ngayon eh. Malayo pa sa YouTube. Dinaanan lang natin para mabigyan ng ng bigas kahit pa paano. Ayun, kahit pa paano nabigyan natin. So yun, maraming salamat sa walang humpay ng mga manonood sa aming YouTube channel. Yan, soon si Erong, ito yung pinsan ko, magkaka-channel na rin to. So ano lang tayo, sana magpilihan pa tayo ng more views para kahit tayo na yung bumili ng cellphone niya pang vlog. So maraming salamat, ingat kayo palagi yan, God bless, bye bye.